guys, yan. Good morning. Malubay mo to, Bablo Vlog. Ito kami. Pagkasinan. Oh my God! And the house. Wow! Mga gapasin. Tatalaw na muna kami sa mahal na. Ano? Sa mga nanay mo, no? Ang aking mga biyanan. Yan. Ayan. At ito naman tao bahay. Kanyang may bahay sa trabaho at kanyang anak. Okay? Anong tawag ito? Suman. Suman. Ano yung taon-taon na yung nan nyo? Yan, ano yan? Malagkit yan para pag kayong may mga bumisitang mga patay, siyempre malagkit ang pagkasama pa rin kahit patay na. Ayan, si Malubay mo to. Pamahiin nila yan. Pamahiin talaga yun. Gaya ba yung Malubay mo to? Ayan. Ayan. Ito na mo sa labas. Ito tapos si Babalo Vlog. Yun. Araw na. Bumbabawan. Back to Gangkandungan. Yes. Yes. Ano naman ng mais. Yun o. Ganda. Tagumpay! Ay. Malulubumay. Malubay mo to. Babalo Vlog. Yung isang tubig oh. Ano naman na ngayon ng mais. Hihi. Right. Sarap. Lamig kapag itong ano, lalo na pagkagabi. Sarap ng presyo ng lamig ng hangin. Alright. Lubay mo to. Kakampugan. Aktibidad pagkasinan. Malubay. Hello. Hi. Yun o. Hi. Ay. Ay, kalapati. Para na naman. Inano na. Tanim na sila ng mais ngayon. Yun. Tagumpay! Tayo mo to. Hey. Oh my God! Wow! Bakasyon. Okay, hanggang dito na lang tayo. Happy Halloween sa atin lahat. Malubay mo to, Babalo Vlog.